dahil sa mga pagkakas. So, maraming magandang hapon. Ako naman tayo ngayon. So, i-update ko lang kayo sa project natin dito sa Bataan project yan. So, ito na yung maghapon namin pinagtrabahuan. So, ipakita natin kung ano mga kaganapan. So, nakapansin nyo yan, ha? Yung kaganapan dyan, ha? Right? So, naglilinis na ng area para sa palasin ko na. So, nililinis ni Gerald. Yan. So, ngayon kayong i-update na hapon na. Si Labisi rin ako katrabaho. Kaya di tayo nakapag video. So, ito yung tambak natin. Bukas tanggalin ito. So, ito na yung yung binuhusang kahapon na rampa. So, medyo mataas siya ng konti. Pero kaya naman ng ng kotse. So, sinubok na natin yung kotse ni Sir Joel at si Boss Pong. So, akit naman yung maliit na na kotse dito. So, yung area. So, bali dito, di pa natin hindi natin ito pinabuhusan dahil sa may ilagay pa dito yung mga PVC. Linya ng mga tubig para sa drainage. Punta dito. Punta dyan. So, dito, ito yung ginawa nila na hagdan. Ayan. Bali, 30 yung aking step. Yung lapad. Yung taas naman yun, 17. Ayan, so standard lang tayo, 30. 17, magandang step yun. Dalawang step. Sagad tayo sa may poste na poste. So bali bukas papalitan na rin itong na yan para matapos na. Pa-step tayo. So dito rin nabukasan na rin yung isang step dito. So yan yung centimeter, 20 cm. So yan na yung galing kasi dito sa may hamba. Kumuha tayo ng 20 cm. Tapos dito sa kabila kumuha tayo ng 20 cm. So yung lapad niya 60 cm. Yan. Bali yung front ng ating pintuan 100 cm. So bali dito kinakanto pa rin ni Minard. Yung kapo niya. So bilisan nyo na, mag-alasin ko na. Tulming basa, lagi daw kasi basa dito kaya hindi natutuyo-tuyo. So dito, ito yung ginagawa ni Jimmy. Manual siya. So pinapinis na natin para bukas magbuhusan na yun. Para magbuhusan na rin. Para lang bukas. Buhusan na rin ng so bali paporman pa rin yan para mabuhusan. So dito yan yung itsura sa yung ka-design sa may ating kitchen. So bali palalagyan lang natin ng 12 bowl. So bukas papakita ko sa inyo kasi madilim ngayon. So bukas natin i-update sa inyo. Ito naman yung ginagawa natin. Yan. So di pa namin natatapos. Kasi busy tayo eh. Kahit saan tayo na ilagay dahil sa mga tao. Yan. Yung ginawa natin. So bukas niyan, kabit ko muna yung mga zero hostas. Zero muna tayo tapos gagawin natin itong upuan na yan. Pabilog-bilogin natin yan.
So ito na yung pinabuhusan ko kay Jimmy para sa ating manhole. Para sa ating septic tank. Kasi naikabit na rin natin yung toilet bowl. Siyempre, tatakpan na rin natin yung para magamit na. Para yung CR dito matibag na natin. Para lumuwag. Kakagulos ta sa sayawan ah. Oh, gulay. Dahil mong alam. Pwede pala dito. Na ikabit na. Ang area na to. Aga? Buhay naman ini, buhay na. Oo, boy na. Okay na, siguro tapos na pala akong ano. Tako nga, sinikulusan na. Mula na. Mula na. Oras na po, yan mo na yan. Malinis na. Kunti na lang yung kulang natin dito, okay na. So tiles na lang talaga dito yung kailangan natin. Dito sa baba, okay na rin. Yung wiring na, nakabang na rin mga wiring natin, okay na. Dirensya natin, so magiging okay na. So bago man mag-December, may mga tiles na tayo dito sa wall. So bago tayo umuwi, baka tapos na natin itong pagka-tiles. Mga lanyan ng ano, ng natin, aircon. Ako kunin. Ayan, so araw-araw tayong pinapakita sa inyong may nakatapos din sa ating ginagawa. Kaya yung mga bataan natin dyan. Mag-out na tayo ngayon. Out na naman. Ayan. Nililis na sila. So linis-linis na bukas, okay na. Tanggal na yung basura, malinis tayo dito. Yan, nandiyan natin video mga karagon.